Organize what? Organize what? Waon. Ang ina mo na Ikaw. Who organize what? Caramel. Tanong mo nga sila kung ano yung to organize what. Ate. Hoy, ano, Peg? Pakopya. Wala pa nga kami napapasayo. Naghanap na ako. Next ko kayo ipapasa, tapos yan yung magiging attendance. Meron kang talang kung ano. Ako hindi pupunta sila. Bali na yun yan ipapasa. May meeting kasi siya. Pakopya. Wala pa nga yan. Pakopya. May whiteboard marker. Ano yung to organize what? Ay, who organize Maganda ka na. Patingin. May whiteboard marker. Uy, ano pala yung who organize what? Ha? Who organize what? Waon. Kaya ka. Yan, Junyo. Yap, Junyo. Who organize what? Who organize what? Ana pe, who organize what? Sa personal. Pero kina. Ano yung assignment pa niya? May papers. Ako rin. MJ. Lupe. Who organize what? Walam. Be, pape. Yes, hello. Hello, hello. Ako din. Wala mo. May papers na copyright. Wala na. Ayan o, dami. Ay, nakayan, Dok. Ay, ito lang pala. Wala nga, be. Who organize what? Ay, tatay.